Tubig! Lupa! Usi mga kaso, gusto mo ba ng memes? Hindi maghanap ka. Joke lang yung nakanan natin mga memes kayo linggo, kaya natin agad simulan. Okay, hindi ako si Carlo. Damn, what is that, bro? Makati Trip! Sunod! Galing ka Impossible Idiot. Domino Chess. Napakagandang magandang disenyo. Hindi na namin kailangan ng domino. Eh! Nakasuot ka din ba ng Makati Drip? Para kompleto na ang swag. Galing kay Ivy. Guys, I got my Supreme shoes here. Hermes? Supreme. Naman na siya spelling. Supreme na siya. Super! It's so... Ako nanginginig daw Makati Drip shoes. Pero wala siya yung utin-utin. Wala na siya Kaya na tinatakbo ng mga babaeng nangangate. Nice design. The design is very Pinoy. Ako po, anong disenyo ba sa Pilipinas? Ito may sabog na naman, leche. 0.3.4, March 4. Maraming mga Minecraft. Ano ba i-mount yan? Kailangan ba ng ipag-grind yan? Okay, kailangan kontaktan yan. Members version, alam nyo na sa description. Pin comment. Lagi naman may lag, pati utang. Okay, ano yung afterfix? Bocha. Magandang disenyo para sa Pilipino. Limited tayo. Mas matigas pa kayo mo siyan. Sunod. Filipino vloggers bilay. May mga generic na sounds or pwede rin laugh. Sabi ka na eh. Very design ng vlogger may laugh track. Sobrang laugh trip! Kasi nandiyon sa semi-factory unlock na iPhone eh. Ay, nagpaano ba siya? Nagpaayos ata siya eh. May iba pa ba siyang photo? Nagpa-design siya sa Pilipinas. Oh, nag-deploy na ang Pilipinas galing kay George. So, the quad missile attack. Oh, ganun. Sobrang lakas niyan. Gago. Kabala kayo. Intercontinental Ballistic Water. Powered by Maynilad. Ako, may sniper na tayo. Lagot ka. Alam na nga niya ang Intel. Alam pa niya saan ka titirahin sa ulo. Oh, dyan. Ito. Totoy on the way to lead Philippines. Nice edit. Parang Germany reference. Yan na nga kay Presidente! Sara na yung TV. Sunod. Ganito pala pakiramdam maging ulam. Siyempre pag masarap ka, araw-araw yan kahit hindi nakatakip dahil masarap ako. Lalo ng mineral water for the experience. The design is very Pinoy. Tingkad na. Ano ba yan? So, ang sarap siguro mag-swimming dyan pag lagyan ng tubig. Bagay na bagay. Sunod. Wapo. Oh, nasa loob ako dyan. Oh! Hey! Ayan ang iPhone dyan. Ako, napakalakas. Pinakamalakas na kombinasyon sa mga Pilipino. Ito ba yung mga nakaganon? Oh, soup meme! May galon na tayong tubig. May galon din tayo ng spaghetti. 5-minute crafts ng Pilipinas. Ito talaga literal design ng Pinoy. Magaling! Maraming salamat. Gawa ko dahil based sa headset kid. Sino siya? Sino ka? Grim Arts. The amoy is very Pinoy. Talaga ayaw akong ilabas. Nang halaman tiniyak kung maayos kalooban kasi baka baka na naman si maiyak Tropa, batang tayo kaya tayo lumagari mamaya sa kung may kalsada sasal ng mo gulo lumaki ng ganito lagi Mukhang basag ka na before ka pa lumabas. 1550 mandalo yung puro crazy motherfucker buhay ko Dami nating time, no? Nice. Di mo muna ba tatanungin bakit tinambangan yung tropa mo? Baka nagbaba sa golero. Mabait wag ako, bumili lang siya ng yen. The amoy is very Pinoy. Mga tropa talaga maasahan mo kahit anong sakuna. Sunod. Camouflage ako ba? Hindi ka matatawaan nung sniper nating Marites.
Oy, bakit kasama to, ha? Bakit nandito si Aguinaldo? Manirek niya ng Pilipinas. Oh! Disenyo ng isang Pilipino. Ng isang Asyano, mas maganda. Sino nagsabing kailangan mahal ang Gundam? Sunod. Jollybots! Ano, kulubot kayo dito, no? Mahin. Ayan po naman. Yeah, turn me up. Press F. Napakagandang disenyo. Na isang sumalo para sa ating lahat. Para nasa ibang genjutsu to. Ito ba ang genjutsu ng nabanlag? Magaling. Kompleto na. May Makati drip. Mayroong Supreme drip. Ito naman si Mang drip. Mayroong pantalon. Ay pagkarera ka sa Quiapo. Kesa mamasaksak ka, di ba? Pwede na yan. Maraming salamat sa Ron. Galing kay Joen Majait. Let's go. Metal Stallion. Faster Peasant Chart. Ito yung pag bigla nagmamadali ka tapos magpapagas na si Kuya. Sunod. Mani, suntukan! Si Manny, gawang Pinoy. Baka ito yung kalaban ng magtotropa. Pangit ka naman talaga, Inito eh. Si Pangit sa atin. Kalbo. Pangit ka naman talaga eh. Ayun o. Tubig, lupa. Noong sinaunang panahon, mapayapang namumuhay ang 4 na nasyon. Pero Avatar ng Pinas. sa mga The Pinoy State. ang avatar lang na kayang kontrolin ang 4 na elementong mga pipigil sa mga Fair Nation. Pero bigla siyang nawala nung kinailangan siya ng mundo. 100 taon pa ang nakalipas na diskubrehan namin ng kapatid ko ang bagong avatar. Si Lito na isang airbender. Kahit Silito, mausay sa nalito yan. paggamit ng airbender, marami pa siyang dapat matutunan. Pero naniniwala akong kayang iligtas ni Lito ang mundo. Tan tan tananan, tan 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 tan. Galing Minemory siya tumatagal na pero para lang sa moment to nagamit niya. Magaling! Tsaka tuwa kayong pagka-disenyong Pilipino dyan. Bobo, tanga, inuti, tarantado. Mga isda sa palengke. Yep. Ayun yung pag nabuhusan mo na ng tubig. Libre linis ang gym pag wala kang yoga mat. Maraming salamat. Sunod. So kayo napasok mo pa talaga eh. No? Magaling, Bernard. Ayop ka. Very Pinoy. Very bastos na Pinoy. Sunod. Galing kay Tupe. Buti si Rapo. Name the Mactan Island Lord who defeated Ferdinand Magellan on the Mactan Islands. Ang boing. Ay, yung tunog ba yun ng boing boing? Bastos na naman to, no? Si Armando, alis po ako naman tao. Nandito po ako para humingi ng tulong niyo. Okay, Nais ko Armando. pong bumili ng Air Jordan. Mali. Hindi dapat Air Jordan. Dapat Makati drip. Mali ang pinili mo. Protecting Philippine foods from unseen 1700. Yep. Ano ba to tubig na to? Ano bang the entrapment is very Pinoy. I know you, bro. No, I saw your TikTok. What's up, dude? TikTok. What the f? What's Yeah, up? I didn't expect that, bro. This is my first time using Omega, though. Really? Yeah. Wait, are you Mark Zuckerberg? Zuckerberg? Nah, No, I'm just playing, bro. I'm just playing. You're the one who speak different languages, right? Perhaps. Ang You speak busiling ko. French? Parang si Pilipi, Hindi ano, pa, Rizal Opa. Ah, je parle français aussi. Ah, Oh! français. Tu habites dans la France maintenant? Hey, oui, oui. J'habite à Paris. Ako À yung oui, Paris. oui. Oui. C'est très bien. Yeah, I know, bro. But I'm new here. That's cool. I actually come from Philippines, you know. You speak Tagalog? Philippine Tagalog? represent. Oh, jeez. Give me a second. Nagsasalita ka man ng Filipino. I know that. Oh shit! Oh. Oh shit! Okay. Maraming salamat po is like thank you. Buti di siya sinabi, mabuhay na naman. Nainis ako sa mabuhay. You valid, okay. Yeah, I'm gonna teach you some. Di mo man na siya Dialects in Tagalogin, pre. Philippine. Andiyan ka na eh. No, Alright, Bisaya. let's do it. Oh, Bisaya! Say bahog, Bahog. bilat. Bilat. Bahog bilat. Ah, Yeah, that means you're beautiful. Bahog the bilat. language You're not is lying, very you're not lying to me beautiful. right now. I'm not lying. Huli ka, Balbon. Magaling. Yan ang Pilipino, mahilig mangkupal. Tunod? Woo! Spolarium like you've never seen it before. Filipino animator Mark Caniega is back with another moving portrayal of a classic Filipino painting. Anong black propaganda? Ano mag-aral ka kasi puro ka TikTok. Ang tanda mo na di mo pala yung Spolarium. Sige, nod ka lang ng splice.
Okay, natuto rin naman pala siya. Magaling. Yan, di ba pinagkaiba ng bobo sa tanga? Ang bobo natututo rin. Ang tanga nasa harap na niya ang sagot. Galit pa rin. Galing. Napakaganda naman. The design is literal na Pilipino. Galing kay Badit. Lalaki na sa lahat ibigay kanilang tungkulin. Wag po! Pulis na nagpapatuwad ng batas. Bad trip. Sunod. Ayoko na. Galing kay Andre na. Similar, different. Brunei, salamat Pagi. Indonesia, salamat Pagi. Malaysia, salamat Pagi. Singapore, salamat Pagi. Philippines, salamat. Sa akin, salamat Pogi yan. Mas nakakatakot yun, ano, pag nasa madilim kang kanto. Pero pwede na. The language is very Filipino. POV, isa kang showpos. Okay? The showpaw is very Filipino. Dahil much kasi. Oo, kaya ko. The League of Legends is very Filipino. Ay, Mobile Legends pag ginagaya na to. Ito. Magaling, ano? Kukuha na niya yung Magic Legends. Opo, tsaka the multi-controller support. Napaka-bigat naman talaga ng Magic Legends. Ayoko na. Sunod. Naku po. Cringe. Hindi! Kailangan support! Pinagalog mo lang yung literal eh. Pero pwede na. Pagandahin mo to, gawin mong sukot. At paguli, abo, the e-abab is very Pinoy. Ito yung mga e-abab ng mga magtotropa kanina. Amoy pa lang, alam, pareho na eh. Yung damo mo, naghahalo na sa damo na yung bato, nagtatapos to. Gusto tatapos sa ating mga memes ngayon. Kung gusto pa ng mga ganito, kita like, share sa mga naghahanap ng disenyo niyong friends. At huwag nyo, subscribe. Paul Mamala.